Ayun guys, so bali dito po tayo sa Doña Concha Ross Isabela. So bibisitahin po natin si Tatay Junicio, ang kanyang bahay na pinapatayo po. So kung makikita nyo, ito naman po yung daan na pangit. Yan. So mainit-init po ang araw. And before that mga kaagapay, please like and share our YouTube channel. And please click the notification bell para sa ganon maging updated kayo sa aming mga videos. So I'm Robinson Fiesta Rama, ang inyong kaabagapay member dito sa Isabela chapter. So malapit-lapit na tayo sa kanila. So ayun na nga mga kaagapay, mga kalingap, andito na po tayo papunta sa bahay ni Tatay Junicio. Ito na po. So ayun na nga guys, so andito na po kami sa bahay ni Tatay Junicio. Papunta po tayo sa likod. So ito na po, kung makikita nyo po. So ito po yung bahay ni Tatay Junicio po. Kung makikita nyo po, parang yung bahay ni Nanay Aloha. So bali po, ganito po. Kung nakikita nyo po, parang design din po ni Nanay Aloha. So ganito po. Yan po. So andito po mga yero. Yan po. So andito po si Tatay Junicio. Hi Tay, kamusta ka? Kastilata. Kumusta ti pinagbiag mo? O ano masasabi mo Tay dahil may napatayo na, may naumpisahan na? Yaman na kami. Kanay na kami muti. Balay nga landok. So nagpapasalamat daw siya dahil nabigyan po siya ng bahay at napatayo ng ganito. May naumpisahan na po. So ito po. Kung nakikita nyo po dati, siya po yung may bahay na black canvas, yung natataihan ng manok. Tapos naulanan sa loob. So ito na po siya mga kaagapay. Yan po. Oh, yun po si auntie. Asan po si nanay? May pinuntahan daw po si nanay. So, tignan po natin mga kaagapay yung kanyang CR kung paano na po. Ay. So ito po mga kaagapay, may naumpisan na po. Nakabutas na po sila. So ito po, may gulong na po sa loob. So ganito lang kalalim, mga kaagapay. Mas magandang takarate dyan. So, yun mga kagapay, mga kalingap, ito hinahakot na doon yung mga materialist natin, mga plywood, para ilagay na po. Ayan, andito ang ating mga volunteer. Maraming salamat po sa ating mga volunteers na talaga namang nagbigay sila ng oras para kay Tatay Junicio. Ayan, maraming salamat. Ayan, hinahakot po yung materials natin para dalhin po doon sa bahay ni Tatay Junicio. Ayan ang ating mga volunteers. Maraming salamat. Gusto ko lang pasalamatan lahat ng volunteers natin. Ayan sila Melvin, Laborty, si Junel, Rigel Main, si Juju, si Lapan, si Junjun, Kahala,
si Rico Laborti, si Alex Laborti, Melvin Laborti, and Simplicio Laborti. Sila po yung ating mga volunteers na tumutulong po dito sa ating pinapagawang bahay kay Tatay Junicio. And gusto ko lang din pong pasalamatan ulit yung mga nagpaabot ng tulong, sila Madam Cheryl Marcelo at saka kay Engineer Andy Salvador Marcelo, ang kanyang kabiyak. Yan. And kay Ma'am Violeta Madayag, maraming salamat po. And kay Ate Merly Alcon, maraming salamat. Kay Ma'am Jocelyn Diz, maraming salamat po sa inyong pagbigay or pagpapaabot ng tulong sa ating pinapagawang bahay. At kay sa ating sangguniang bayan, Honorable Jonathan Navalta, maraming salamat po. At sa kanyang kasamahan na si sa sangguniang bayan, Winnie Domingo, maraming salamat din po. Sila po yung mga nagpaabot ng tulong para kay Tatay Junicio. And kay Kapitan Larry Ubaldo, maraming salamat po. And ito na nga na hinahakot na itong mga plywood natin, mga materials para ilagay na po sa pinapagawang bahay para kay Tatay Junicio. Thank you po sa mga nagpaabot ng tulong at saka sa ating mga manonood. So ayan na po, nailagay na yung iba pa nating materials, plywood. Maraming salamat ang ating mga volunteers na naglalaan po ng kanilang oras para dito sa ating pabahay. Actually, nag-ano-ano lang din po sila ng oras nila, naglalaan lang po sila ng oras kapag may bakante silang oras kasi may kanya-kanya din po silang trabaho. So, yan. Maraming salamat po kay Kagawad Rin Esperanza and kay at sa kanyang kasamahan na Barangay Tanod, kay Marvin Naseno. Maraming salamat din po, sila yung unang naghakot po ng materials. And sa ating mga viewers, maraming salamat din po sa patuloy na pagsuporta po sa ating channel. Ayan, hinihingi ko lang din po ang inyong oras na baka naman kung pwede lang ay i-share din po natin ang ating mga video bilang tulong na lang din po kay Tatay Junicio. And yun, nagpadala na rin po ako ng pambili ng pintura kasi patapos na po itong bahay ni Tatay Junicio. So nagpadala na ako ng pambili ng pintura. So mga ilang araw na lang magkakaroon din po tayo ng ribbon cutting kasi matatapos na rin po ito. And yun nga, kumbaga napakalaking tulong po ito kay Tatay Junicio na hindi sila makakatulog na sila ng hindi natatakot na mabasa or kung ano pa man mahulog dyan sa bahay nila kasi yung unang bahay po nila ay talagang plastic lang po, kumbaga kung mahulugan ng niyog dire-diretso na, tsaka
kung may magtapo ng malaking bato, talagang maano sila. And hindi rin po ligtas yung ano nila, kasi basta yung plastic lang po ang nakalagay dyan, yung manipis. Ayan. So ito, napakalaking tulong po ito kay Tatay Junicio, kasi bilang hindi rin po siya nakakapagtrabaho dahil gawa ng may sakit siya, asthmatic, tapos itong si nanay na asawa niya ay may sakit din po. At yung anak naman po nila ay hindi rin mapagtrabaho kasi nga PWD na siya. Naputol po yung putol po yung isang paa niya at nilagyan lamang ng kawayan. So kahit pa paano nakaano tayo sa kanila, kumbaga maranasan naman nila yung maganda yung titirahan nila. Ito mga ating mga volunteers, napakalaking pasasalamat natin sa kanila dahil talaga namang nakita natin sa kanila yung bayanihan. Hindi pa rin nawawala dito sa Isabela yung nakaugalian dati na bayanihan. Ayan, so kaya masarap din tumulong dito kasi lahat din sila, kumbaga willing po silang tulungan yung kababayan nila na walang hinihinging kapalit. Ayan, maraming salamat po. Pasalamatan ko po ulit yung ating mga volunteers. Ayan, mga naglaan ng kanilang oras. Ayan, si Jumar Laborti, Simplicio Laborti, si Kagawad Trini Esperanza, si Mervin Nasino or ang Barangay Tanot, si Junel Regil Men, yung nagtaud ng ating yero, si Melvin Laborti, yung naghukay po ng CR, at saka kay Jojo Silapan, kay Junjun Kahala, at ito mga iba nating volunteers naglagay ng mga plywood, sila Rico Laborti, Alex Laborti, Melvin Laborti. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Thank you po. And gusto ko rin pasalamatan siyempre again and again ang ating mga sponsor, si Madam Cheryl Marcelo at sa kanyang Mr. na si Engineer Andy Salvador Marcelo, kay Madam Violeta Madayag, kay Madam Jocelyn Days, kay Ate Merly Alcon. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Kay Ate Gay Garcia, maraming salamat po. And gusto ko rin pasalamatan siyempre ang ating ang ating vlogger na si Leonora Silapan, si Robinson Rarama. Ayan, maraming salamat kay Charmaine Alcon and John Ray Alcon. Sila po yung mga kaagapay natin dyan sa Isabela na ina-update tayo sa mga ating mga proyekto. Ayan, maraming salamat. Ayan po ang bahay, tingnan nyo, malapit na po siyang matapos, konting kembot na lang. Ayan, akala ko abot to ng 2 buwan. Ayan ang ating mga volunteers, maraming salamat. Hindi nyo lang alam kung gaano nyo po mapapasaya si Tatay Junicio. Ayan.
Siyempre may ano pa tayo dito. Kulang-kulang pa po yung mga ano natin, gamit natin. Sa mga baka may mga gusto pa pong magpaabot ng tulong, pwede po kayong magbigay, magpaabot. Yan, pambili ng lemang gulong, pwede rin lamisa, katre, durabox, saka mga lalagyan ng pinggan, kumot. Yan. Sa mga gusto pong magpaabot ng tulong, ayan, pwede nyo po akong i-PM sa aking FB account. Ayan, Kaagapay po, sa ating Facebook page, Kaagapay. Maraming salamat. Yan nun nyo, i-PM nyo lang po ako sa mga gustong magpaabot ng tulong, tsaka sa aking FB Asim Baser po. Ayan, malapit na talaga. Tapos ayan, nandito si tatay, tinitingnan niya talaga. So yun ang ating update ngayon dito sa pabahay natin dito sa Isabela, dito sa Barangay Dunya Consa. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating channel Kaagapay. Yan, konti-konti na lang matatapos na rin po ito. So yun, inuulit ko sa mga gustong magpaabot ng tulong, any kind po, tulad ng mga kumot, yun, lamesa, kasi wala pa po silang lamesa, wala pa po silang katre, lalagyan ng, pwede rin yung durabox, lalagyan ng damit nila. Yan, kahit ano po, yan, tatanggapin po ni Tatay Junicio. Siguro baka mga sa isang araw, pag may oras pa itong mga volunteers natin, kasi hindi naman po araw-araw nakakapagtrabaho po sila dito. Kapag may free time lang po sila, kaya medyo natatagalan yung project natin. So baka next week, ayan, na tayo, ribbon cutting. So yun, again, maraming salamat and bye-bye. Stay safe po sa lahat. God